Ano po ang sabi ng ating batas ukol sa sabong? What law covers cockfighting, Mr. Speaker? Ang Presidential Decree 449 o Cockfighting Law of 1974 ang naging isang batas tungkol sa sabong sa Pilipinas. Tinasabi po nito sa Section 5, letter D, and I quote, "Cockfighting shall be allowed only in licensed cockpits during Sundays and legal holidays and during local fiestas for not more than 3 days." Bienvenido, Abante is recognized. Maraming salamat po, Mr. Speaker, my esteemed colleagues in the House of Representatives. Gandang hapon po sa inyo lahat. This representation rises today on a matter of personal privilege. Bago po akong patuloy, ay meron po akong inihandang video at gusto ko sanang i-play natin yung video. Nandiyan na ba yung video natin? Can we play that, please? Dahil sa online sabong nakabili ako ng kalandi uling. Dahil sa online sabong nakapagtinda na ako dito sa kalsada ngayon. Dahil sa online sabong nakabili na ako sa kilong bigas. Dahil sa online sabong, madami akong napuntahan lugar. Dahil sa online sabong, nakapagpundar ako ng maliit na sari-sari store. Thank you, Mr. Speaker. Kasama ko po dito sa kamera, mga kababayan, talpakan na. Ang ibig sabihin ng salitang talpakan ay laban sa sabong ng manok. Now, just to be clear, when I speak of cockfighting or sabong, I am not talking about the 2022 election. Malayo pa po ito, Mr. Speaker at mga kasama. Although mukhang nagsisimula na ang galawan para sa eleksyon, what I am referring to, Mr. Speaker, is online cockfighting or online sabong. Patok na patok po ngayon ang online sabong. Kahit saang lugar na Pilipinas ka pumunta, ay pwede kang magpa-load at tumaya sa e-sabong online gamit ang cellphone o anumang gadget mo. Ang online sabong ay live na palabas ng actual na sabong ng manok. Online lamang ang pagtaya at digital ang pera na gamit. Pero manok sa manok pa din ang laban, mga kaibigan at mga kasama ko dito po sa Kamara. Ano po ang sabi ng ating batas ukol sa sabong? What law covers cockfighting, Mr. Speaker? Ang Presidential Decree 449 o Cockfighting Law of 1974 ang naging isang batas tungkol sa sabong sa Pilipinas. Tinasabi po nito sa Section 5, letter D, and I quote, "Cockfighting shall be allowed only in licensed cockpits during Sundays and legal holidays and during local fiestas for not more than 3 days." End of quote. Batas po ito, Mr. Speaker.
Nakalagay sa batas na pwede lamang ang sabong sa mga lisensyadong sabungan at paglinggo, holidays at fiestas lamang. Limitado lang ang sabong ayon sa batas. There are clear guidelines and clear parameters that regulate cockfighting. Sa ilalim din ng Section 6 ng PD 449, and I quote, city and municipal mayors are authorized to issue licenses for the operation and maintenance of cockpit. End of quote. Ibig sabihin, Mr. Speaker, sa ilalim ng batas, local government units lamang ang may kapangyarihan na magbigay ng lisensya sa mga sabungan at sabong sa Pilipinas. Batas po ito, Mr. Speaker. Sa pagkakaintindi ko, batas lamang din ang pwedeng magbago ng naunang batas. At tayo sa Kongreso ang dapat gumagawa ng batas na yan kung di po ako nagkakamali. Pero sa kasalukuyan, Mr. Speaker, ang Philippine Amusement and Gaming Corporation or Pagcor ay nagbigay ng lisensya sa 3 kumpanya para mag-operate ng online sabong or e-sabong sa Pilipinas. Ayon sa website ng Pagcor, ito ay ang mga sumusunod. Number 1, Belvedere Vista Corporation or Sabong Express. Number 2, Lucky H Star Quest Incorporated or Peace Masters Live. Number 3, Esports Encuentro Live Corporation or Encuentro Live. Bagamat 3 lamang ang may lisensya galing Pagcor, sa kasalukuyan ay may 7 websites na ang online sabong sa ating bansa. I repeat, while the Pagcor website lists 3 companies allowed to operate online cockfighting, there are 7 online cockfighting websites. Alam po ba ninyo na araw-araw ngayon ang sabong sa mga websites na ito? Araw-araw ang sabong ngayon sa Pilipinas. Ang masakit pa nito, kahit mahal na araw o Holy Week, kahit Biyernes Santo Sagrado, kahit ngayong pandemic, kahit bawal ang sabong dahil sa ECQ o MECQ o GCQ, tuloy pa din ang online sabong. Kamakailan, mga kasama, Mr. Speaker, ay merong nahuling isang pulis na nang hold up. Ano po? At nung siya ini-interview, ang sabi niya, bakit ka nang hold up? Samantalang malaki naman ang sweldo ng mga pulis ngayon. Ang sabi niya, ako po'y baon na sa utang. O bakit baon ka sa utang? Dahil po sa e-sabong. Sa bawat website, may average na 350 sultada o laban ng manok sa isang araw. Ibig sabihin, sa isang araw ay merong hindi pababa sa 700 katao na nasa lugar kung saan ginaganap ang sabong na ito na pinapalabas ng live sa online. Hindi pa kasama dyan ang mga organizer, sentensyador, Kristo, tagatari at mga tagalinis ng lugar. Live po iyan, Mr. Speaker, my dear colleagues. Araw-araw, nakalagay naman kung saan lugar sila nagtitipon. Ito ang tanong,
Bakit walang humuhuli sa kanila? Dahil sa paglabag sa quarantine restrictions. Alam din po ba ninyo na hindi kumukuha ng permit sa mga lokal na pamahalaan ang mga online sabong operators na ito? Sa ilalim ng PD 449, malinaw po na dapat sa mga LGU sila kumukuha ng prangkisa. Let me repeat the text of Section 6. Again, I quote, city and municipal mayors are authorized to issue licenses for the operation and maintenance of cockpits. End of quote. Kaya, nais kong malaman kung sino ang nagpayo sa Pagcor na may kapangyarihan silang magbigay ng lisensya sa online sabong, Mr. Speaker. Gusto ko rin malaman anong batas ang pinagbatayan ng Pagcor ng kapangyarihan ito, Mr. Speaker. Para bang tulad ng sinabi ko noon na ang Pagcor yata ay meron ng sariling gobyerno, Mr. Speaker, mga kasama. Mga kasama, yung wetting po ay pinahuhuli natin dahil ito po ay illegal. Piso-piso lang ang pusta sa wetting. 3 bola lang sa isang araw ang wetting. Pero dito po sa online sabong, sa isang araw ay may average na 350 sultada o laban ng manok sa isang araw. Kaya pwede kang tumaya ng 350 times sa isang araw. Ang minimum bet dito ay 100 piso. Kaya malaking pera po ang umiikot dito, Mr. Speaker. Alam po ba ninyo na ang pinakamahinang pustahan sa kada isang sultada ay 5 million pesos. Ang isang sultada ay tumatagal lamang ng average na 5 minuto. Kaya may 12 sultada sa isang oras at may gross bets na 60 million pesos kada oras. I repeat, 60 million pesos per hour. An average of 1 million pesos per minute, Mr. Speaker, my own colleague. Sa isang araw, may 10 oras na tuloy-tuloy ang online sabong. Kaya ang gross bets per day ay 600 million pesos. Tumatakinting na 600 million pesos per day. Yan ay isang license operator lamang. Kung 3 ang kasalukuyang may lisensya, and we do the math, 600 million multiplied by 3 is 1.2 billion pesos in gross bets per day. Isipin po ninyo yan, Mr. Speaker. 1.2 billion pesos na pusta kada araw. Mr. Speaker, my dear colleagues, dahil sa online or digital currency ang gamit sa pagpusta sa online sabong, marami ang nalululong sa bisyong ito. Dahil isang pindot lang ang pagtaya. Ang masakit dito, kahit minor de edad ay nakakataya sa online sabong. Dahil hindi naman nakikita ng operators o ng Pagcor kung sino-sino ang tumataya. Because anyone with a cellular phone can place a bet. Our children, our grandchildren, kahit sino, Mr. Speaker. Dahil sa mga issue tulad nito, tingin ko po na panahon na, Mr. Speaker, para magpatawag tayo ng isang investigasyon in aid of legislation upang malaman natin kung kailangan na nating amyendahan o palitan ng tuluyan ang PD 449. If cockfighting has evolved because of technology, then the law that regulates it must evolve and adapt as well.
Bukod po sa online sabong, kailangan na rin nating tingnan ang online bingo o e-bingo at iba pang uri ng online betting o virtual casinos. The very nature of internet gambling makes regulation extremely challenging, if not close to impossible. Bets are electronic transactions in which no physical good or commodity need be transferred between the gambler and the operator. The only possible means of effective regulation, Mr. Speaker, is through the platform by which the gambler and the operator interface, namely through the Internet Service Provider or ISP or the Payment System Provider. Sa kasalukuyan, ginagamit ngayon na pang-load at pangkuha ng taya ang mga digital payment systems tulad ng GCash, Paymaya at PayPal. This representation submits that we need to review current legislation on digital payment systems to ensure that they are not being used for illegal purposes. Mr. Speaker, ang nakakatakot dito ay baka sa darating na halalan, ang vote buying ay maging digital na din. Dahil nakita na ng mga tao ang gamit ng digital payment systems sa internet gambling, hindi malayong gamitin din ito para sa vote buying. I believe that legislation represents a measured and appropriate response to a demonstrated social evil that grows worse by the day. I describe internet gambling as an evil, and I do not use the word lightly. The dangers of gambling are manifest, and that is why gambling is so heavily regulated in our country. For all of its benefits, the internet has a dark side. It makes gambling accessible to those who are most susceptible to the addictive power of gambling: the young, the weak, the poor, and the uneducated. The internet offers ease of access and anonymity, and we should be concerned because our children are the most computer literate segment of our society and can find these sites with ease. Unfortunately, they are also the most vulnerable to gambling's addictive powers. Madami nang nabalita na mag-asawang nagiwalay dahil na-addict sa talpakan o online sabong ang asawa. May mga seaman at OFWs na nagpakamatay dahil sa addict sa online sabong at naubos ang naipon. Walang may uwi sa pamilya. Science has revealed that gambling is not a harmless vice or a victimless crime. According to scientific studies of the U.S. National Academy of Sciences, and I quote, pathological gamblers engage in destructive behaviors. They commit crimes. They run up large debts. They damage relationships with family and friends. And they kill themselves. End of quote. If online gambling, such as e-sabong and e-bingo, continue unregulated, these social evils will slowly creep into our homes and infect our family members like a new virus, a virus for which there is no vaccine. Mr. Speaker, Your Honors, history has shown that evil triumphs when good men stand by in its midst and refuse to act. Let us do something because we are in a position to do so. Let us take action now before this evil festers and grows. And let us protect our families, protect our children from the online pandemic of internet gambling.
Mr. Speaker, Your Honors, maraming salamat po sa inyo lahat.